Master agramong ng solar, si Dong. Yan ang solar squad. Dati lagi nag-gulong nito ha. Pati rin urukan. Ating ano ayun, nag-gulong ko pa para dati nag-gulong. Kabot lang yun. Ayan mga solar squad. Yan ang ano. Ay, so malagayam nong. Sinasabalan ko na pinang-sabalan sa mga tayo. Ayan na. Palakas ka ng palakas. Nailubo. Ayan na, sige, magro-rotor na siya. Tataniman daw ng palay. Allah. Sarvilas tayo. Putik, putik ng lahat. Pinagtaltalon, nagtaltas ng traktor. Inulinan. Inulinan, sir. Sabi, putik.